So, pag nasa inbox na kayo, check nyo kung meron ng message si SSS. Kung wala pa rin yung message ni SSS, check your spam folder. Usually, doon napupunta yung message ni SSS. Yan. So, sabi doon, thank you for registering in the SSS website. Please activate your my.sss member account and provide your preferred password by clicking here. So, click nyo po dapat yun. Click here. Ngayon, pag hindi nyo mag-click yung sa click here, kasi nasa spam folder siya, mangyayari, ang gagawin nyo ngayon, sa email nyo, kailangan yung i-click yung button para matanggal siya sa spam. Hanapin nyo yung not spam sa bandang itaas at i-click nyo siya para mawala yung message ng SSS sa spam folder nyo. Mapupunta siya ngayon sa inbox. So, pag nasa inbox na siya, pag i-open nyo yung message ni SSS, dapat yung click here, pwede nyo nang mapindot. So, pag na-click nyo na, proceed na kayo doon sa next step, which is hinihingi niya yung last 6 digit ng SSS number nyo. Pagkatapos, ilalagay nyo na ngayon yung preferred password nyo. Dapat yung password nyo mayroong at least isang capital letter, at least isang small letter, saka dapat 8 to 20 characters siya, kasama na rin ang numeric. And then yun na, registered na kayo sa SSS online.